What's up boss, it's me Lodylicious and welcome back to my channel. If you're new here, hello and welcome. Yes mga boss, for today's video, susubukan natin gayahin yung makeup tutorial ng one of the best and most popular makeup artist on YouTube. No other than yes, Miss Nikkie from Nikkie Tutorrials. Yes. Always kong pinapanood yung kanyang mga video and I am so amazed sa kanyang mga video makeup tutorials kasi super galing niya. Yes. Para din siyang si Sarina Nixie. Yes. Magaling, isang napakagaling din parehas ni Lodylicious Valiente. Yan, yung mga magaling na makeup artist ng YouTube. So, no further etchas, let's get into the video! Make-upan ko lang tong kabila para makasave tayo ng time and babalik ako after ko matapos tong kabilang face ko.
boss, I hope you like this video. And I am so very satisfied sa kinalabasan ng ating Nikkie Tutorrials. Yes po mga boss. And sana nagustuhan nyo ang aking video ngayong araw. Sana na-satisfied din kayo. And yun nga, natagalan kung gawin to kasi may mga ibang bagay pa akong naisip, ganyan, parang nasasapawan na siya. Pero ngayon, nagka-time ako, sabi ko na, gagawin ko na siya ngayon. And ngayon nga, I am very satisfied sa kinalabasan. Thank you for watching, boss. Sana nagustuhan nyo. Don't forget po to please like, share, and subscribe to my channel. And please click the notification bell for more video updates. And comment lang po kayo below. Huwag kayong mahiya. Para sa more makeup tutorials, challenges, and pranks, and a lot of videos pa po. Sana comment lang po kayo below. Shoutout sa mga friends ko dyan na hindi pa nakasubscribe. Subscribe na kayo. Huwag na kayong mahiya. Thank you for watching, boss. Until next time. Bye!